Ah! Ouch! Aray. Guys, welcome back to my channel! Kumusta kayo dyan? And may bago na naman tayong video guys. For today's video, gagawin ko ng review itong beauty skincare specialist na nabili ko to sa China guys. Way back 2018. Once ko pa lang itong nagamit. And ngayon ko lang ito ulit naalala na may ganito pala ako. And gagawin natin siya ng review. Na-charge ko na pala to guys kasi low bat siya. Kahit hindi ko nagamit na low bat siya. So, na-charge ko na siya kanina. And ito yung itsura niya. Alam nyo guys, nung nasa China kami, nagdadalawang isip kaming bilhin to. Kasi alam ko kasi na meron to sa Lazada or Shopee. Kasi nakita ko to eh. Pero, ang hindi lang namin ma-assure kung magkano siya. So, ayun na nga. Dahil sobrang damot ng China, wala akong internet sa labas. Sa hotel ka lang makakapag-internet. Hindi namin ma-search kung meron ba talagang ganitong products sa Shopee or Lazada. So, ayun na. Bumili kami. Bumili ako. Isa lang naman yung binili ko, guys. Pero yung kasama ko, guys, madami silang binili. And pagdating namin dito sa Pilipinas, guys, sising-sisi siya. Pati ako, guys, nagsisi ako. Kasi konti lang naman yung diferensya. Pag nasa China ka, guys, mas makakamura ka pag sobrang dami mong bibilhin. Pero pag isa-isa lang, guys, sayang ang effort mo. Tapos, dagdag pang bulky sa bagahe mo, guys. Kaya, magtingin-tingin ka na lang sa Shopee and Lazada. Marami kang makikita doon. So, ito yung itsura niya, guys. Yan. Marami ako nakita nito sa Lazada eh. Ito siya. Tapos, nung binuksan ko to, nung first time, nakadikit na tong parang ito. Ito yung ginaganyan sa ilong. Pero, marami siyang kasama. Ito guys, oh. Kita ba? Ayan. Marami siyang kasama. Ito, 4 na klase siya lahat, guys. Plus ito pa. Yan. Depende sa'yo kung ano yung gagamitin mo dito, guys. Eh ako, gusto ko to kasi pag dito sa bandang ilong, nagaganyan ko siya. So, ipapakita ko sa inyo, guys, kung paano ito gagamitin. Na-charge ko na to, guys, ha. Okay, let's start. Tatanggalin ko lang yung aking salamin. Okay, i-focus natin ng konti para makita nyo. Yan. Nung first time ko tong nagamit, guys, kinabahan ako kasi namula yung ilong ko, guys. Alam mo yung parang hinigop niya dito ko. Sobrang pula ng ilong ko. Sensitive kasi yung balat ko. So, kahit gano'n, itatry ko pa rin siya. Matigas kasi yung ulo ko, eh. Ito na, itatry na natin siya. May tunog siya, guys. Ayan o. Pag pinindot mo yung button na to, tumutunog siya. Kung naririnig niyo. So, let's start! Mararamdaman mo talaga, guys, na hinihigop niya yung whiteheads and blackheads mo. Kasi parang dumidikit yung dumidikit siya sa balat mo. Tapos hinihigop niya. Vacuum nga kasi pa siya, guys. Ayan guys. Yan yung ayaw ko, guys. Yung namumula yung dinadaanan niya. May nakukuha siya, guys. Pawis kasi yung ilong ko kaya dumidula siya. Pero ang dami niyang nakuha, oh. Kita niyo ba? Ayun, oh. Ayun, oh. Kita niyo. May nakukuha siya.
Namumula yung ilong ko. Pero ang dami niya nang nakukuha, guys. After kong gamitin to, guys, sasabihin ko yung thought ko sa inyo kung recommendable ba siya na bilhin niyo. Ang dami niya nang nakukuha, guys, oh. Tingnan niyo. Nakikita niyo ba? Ayun, oh. Marami na. Chargeable pala to, guys, ha. May kasama tong charger sa loob, kaya wala namang problema. Ito yung saksakan niya, oh. Yan. Pwede din siya sa mga charger ng cellphone, guys. Kasi yung ginamit ko kanina nung charge ko siya, yung charger lang ng cellphone ko. And continue na tayo, guys. May ano siya, pag pinindot mo siya, parang may mahina, tapos pag pinindot mo siya ulit, parang mas malakas, tapos mas pinakamalakas. Ganun. Guys, namumula na yung, ito yung ayaw ko dito, guys, oh. Sobrang, parang namumuo yung pinagdadaanan, yung dinaanan niya. Namumuo yung dugo. Pero may nakukuha siya, guys. Ayan, oh. Yung parang naninilaw sa dulo. Yan siya, mga whiteheads. Grabe, pinagpapawisan ako. Sobrang init. Ang dami. Sulit nga to, guys. Maganda. Pero huwag kayong umili sa China, ha? Sa Lazada na lang. Oh my God, aray ko. Parang pula na yung ilong ko, guys. Ganito yung pangit dito, guys. Pero tingnan nyo naman, ang dami niya nang nakukuha. Grabe siya. Ayan, guys, ah. Maganda din to, eh. Kasi yun lang, mamumula lang ng sobra yung ilong mo. Ouch! Ang dami, guys. Dito kasi yung madami whiteheads, eh, sa ilalim ng ilong. Dili. Aray! Ouch. Okay na, guys. Ayoko na. Ang sakit. Patayin ko na siya. Yun. Maganda siya. Masakit lang. Tiis ganda. Ganon. Ganon yung definition ng product na to. Tiis ganda. Yung thought ko sa product na to, guys, depende sa inyo kung gusto nyong bumili nito. Pero hindi ko siya maire-recommend. Kasi madami naman product na yung cream lang na ididikit mo lang. Yung mga nose pack, much better yun, guys, kaysa dito. Kasi oh, ito rechargeable siya, pero masakit kasi siya sa ilong, guys. Tapos, parang nakaka-damage siya ng skin. Feeling ko lang, ha. Kasi, tingnan mo yung ilong ko, oh, namumuo yung dugo niya sa mga dinaanan nitong machine na to. Tapos, pwede ka namang bumili ng mga nose pack lang na yung ipipeel off mo lang siya. Wag na to, guys. Hindi ko siya i-recommend sa inyo. Kasi, ito nabili ko siya sa China, guys, ng mga 350 pesos sa pera natin. Guys, ito sa Lazada, guys, may nakita ako ng 400 up. Meron din akong nakita ng 500 plus, 600 plus. Iba-iba siya ng prices. Siguro iba-iba.
dahil sa iba-iba rin yung resellers nun, so iba-iba siya ng prices, doon na lang kayo bumili guys pag gusto nyong bumili nito. And sobrang na-miss ko yung China guys. Isang beses lang ako nakapunta doon, and 5 days lang yon, tour lang yon, libre lang ng boss ko before. And ang na-miss ko doon guys, yung food nila guys. Sobrang sarap ng food doon, grabe. Sa Dili City, yung parang mall siya, ang ganda, tapos ang sarap ng food. Yun talaga yung pinaka-na-miss ko sa China. Tapos kahit yung mga tao hindi nakakaintindi ng English, konti lang sa kanila guys yung nakakaintindi ng English, kaya sobrang hirap makipag-communicate sa kanila kasi konti lang yung nakakaalam ng English sa kanila doon. Kahit rice, hindi nila alam. Kung wala kang picture na ipapakita sa kanila, hindi nila malalaman na rice yun. Sa inyo pa rin naman, kung gusto niyo yung product na to or gusto niyo i-try, depende sa inyo. Pero para sa akin, mag-nose pack na lang kayo guys kasi mas maganda din naman siya. Hindi siya harmful sa skin nyo. Ito kasi parang harmful siya eh. Pag bina-vacuum niya yung mga whiteheads sa ilong nyo, masakit siya. Kasi parang hinihigop niya yung skin mo eh. Kaya lumalabas yung mga whiteheads. Ayan guys, pag nakita nyo, madami siyang nakuha. Hindi masyado ma-focus. Ayan. Ayan. Hindi makita. Marami siya namang nakuha. Madami din naman. Kaso, masakit nga lang talaga siya. Yun lang yung pangit dun. And thank you so much guys for watching this video. Please like, comment, and subscribe this channel guys. Thank you so much. Bye!